Hello guys! Nandito na naman kami sa labas ni baby. Say hi! Hi! Dito kami sa labas guys kasi naboboard na din naman kami. Tas parang exercise ko na din na maglakad-lakad muna. Oh, DJ, flower. Nyata? Flower. Its color yellow. That's niya. Ginagawa nilang bakod yung mga halaman dito guys. Oh, ang ganda. Prinimag. May papaya pa. Ay, parang nauulan. Guys, babalik na ata kami kasi parang uulan na. Parang may pumatak eh. Parang may pumatak na ulan. Pero wala naman na. Baka na natirang ambon lang yun sa poste. Napatakan kasi ako guys. Kaya napatingin ako kung baka uulan na. Tag-ulan pa naman na ngayon. Ayan. Lakad-lakad kami, baby. May papakita ko sa inyo asula. Ang ganda nga eh. Tingnan nyo. Ayan. Kinakain yan ng mga tilapia tsaka manok. Maganda yan guys. Pati yung halaman na yan. Pero hindi po sa amin. Hindi po sa amin. Yun nga, may straw. Pero may halaman din naman kami na ano yun, agwa. Yung agwa. Pero yung asula wala kami ganun. Maglakad-lakad. Maganda dito guys kasi tawag dito walang masyadong tao kasing pupunta dito kaya gusto namin maglakad dito ni baby. Uy, may avocado doon. Sayang naman kung hindi nila kinukuha. Yun, nagsisilaglagan na ata. Over na din yung iba eh. Parang hinog na din yung iba. Ay, may ibon pa. Tignan nyo guys, wait lang. Ayan Tapos may ibon. Asan na yung ibon? Ayun, lumipad na yung ibon. Pero yun. Yan, avocado yan lahat. Tapos may ibon kanina diyan. Kung nakita nyo yung lumipad. Ganda no? Wow. Kinagat ako ng langgam. Wait lang na. Ay, aray. Anong ba yan? Langgam yan? Ouchie. Retreat. Balik na lang tayo. Balik na lang ata tayo. May langgam. Wait lang. Balik kami. May langgam. Ayoko sa langgam. Balik kami. Balik muna kami. Doon na lang kami sa baba. Ayan. Baba na tayo.
Timor ni Kalbo, pero uso-uso. Gawin uso-uso buwan. Pero uso-uso buwan, kalbuwan. Na, ayo, nakakatawa yun. Na-impis na yung kwirimat. Ay, kwa kiday na. Apay ludingas kalaunay. Awang buok mo? Awan. Winukulot Wala ka. kanto. Naawan ti buok na. Agkatay. Agrogin tayo na tayo ngamanan. Ag-enam pa na ka. Ay, may ada pa nasapang agnipon. Lima na pa lang. Isunto man ang tiriri nanton. Agkagagat ka din ah. Miso, agkoti ko ng data. Agrogin. Bye, Lola. Yan. May kumuusap sa amin eh. Yan. Change route kami ni baby. Kasi may lakon doon eh. May langgam. Ayaw ko sa langgam guys. So, Tibok mo pero usag mo bulanan. 5 tita. Ay 5 inton to no unom nanton mabalintong agkuan. Man. Ag Pire. ngipon. Ay ag aritos. Ay, Juan. Juan na galing. Ano na yung masto niya? Ay nagdakali-kalid na. Init ususaron to ta. Awan. Ay owan. Hindi. Tama adingan man ni. Mabigat na magkaroon mabibiro kong tingin ko. Siguro. Bahala ka dito. Awan pa lang yung means ko. So, balang tanong na yung months ko. Tuno, apan yun ko ipako. Mun Isam. Amboy amot kat nakuha. Babae pa ilaan. Prinsesa. Pero as-asan. Babae ako. Ako naman. Umisam ka man, umisam. Uray nakapingkot. Ibaganda ka lalaki siya. Oh, isam. Nakabistida lang ako doon. Isam. Yan ay lulo. Isam. Katawa. Isam. Pakita na yung kalid Ang na. muna ipakita na yung kalid na. Pakita na yung kalid na. Diba ako kumita? Ang dali. Bye-bye. Bye-bye, tilolo. Ay, so yung iba guys, pwede nang apitin eh. Inapit nila doon. Inanin na nila yung iba. Napalay, pero yung pan. Pero ito, hindi pa. Kasi hindi pa pwede. Ayun o. Pero malapit na din to, baka 2 weeks pa yan or 3 weeks pwede na to. Pwede na nilang anihin. Kasi yung banda dun sa kabilan yan, na eh. Inanin na nila. Yan. Ba naman nga baby boy kan? Oy. Sabi nila amboy. Yung aboy kasi tawag dun sa mga lalaki guys kung hindi nyo alam. Yung mga Ilocano alam yun kasi pag tawag nila amboy sa'yo sigurado bata kang lalaki. Tapos pag babae naman tawag nila ambit, ganun. Tapos karamihan tinatawag nila yung baby ko na amboy kahit nakakulay naka-pink na nga eh, naka-yellow na nga eh. O dinadaan ko na nga sa damit para wag nilang sabihin na lalaki pero wala pa din guys, tawag pa din sa kanya. Sa kanya amboy gano'n. Kaya natatawa na lang ako. Ay. Uy, may nakaiwan ng gamit dito. May nakaiwan ng gamit. Kukunin.
Kukunin din nila yan mamaya. Hayaan na lang natin dyan. Yung kumausap nga pala sa amin na babae kanina is midwife yun. Ay, midwife ba? Hindi, nurse ata. Oo, nurse ata. Pero sa LGU lang kasi siya nagtatrabaho eh. Ay, hindi ko alam kung nurse ba siya or midwife. Pero ang alam ko, midwife siya. Oh. Mabait yun. Laging umaasa sa amin ni baby. Sa akin nung buntis ko pa si baby. Bam baram bam bam. Kunti pa lang yung nilalakad natin pero pawis na ako guys. Pawis na ang mother. Yan ang ganda ng view. Doon kami galing kanina, doon sa banda doon. Nagpaganon kami. Then bumalik kami, tapos bumaba kami dito. Tapos punta kami doon sa kabila. Lakad-lakad lang kami. Pagpasensyahan nyo na guys, magulo yung camera ko kasi cellphone lang yung gamit ko. Ay, kung magulo itong video pala kasi cellphone lang yung gamit ko. Tapos mahina yung kamay ko na humahawak kasi nagka-injury kasi ako dati dito sa kamay ko kasi ano tawag din, bilangga kami kasi kami nung isang motor nung nakasakay ako sa isang tricycle. Alam niyo naman na siguro yung tricycle guys, yung tricycle kasi dito sa amin yung capacity 5 tao, isa sa back ride, 2 sa front, tas may backseat pa. Tas andun kasi ako sa backseat guys. Doon ako nakasakay din. Suddenly may bumangga po sa amin habang habang papunta po ako sa school. Tas andun ako sa likod kaya ako yung napuruhan guys. Yung kamay ko talaga nabali guys. Kaya hanggang ngayon natawag dito, hindi siya straight kung tignan. May kwan siya, may dent siya, parang nagkaganon yung braso ko, hindi to ko banda. Kaya pagpasensya nyo na guys kung hindi steady yung video natin. Nakasalita ko. Yun, nandito na pala tayo. Andy. Hi. Juice. Sarap nitong video natin na kami. Maglakad-lakad. Nakakaya. Titignan nila tayo dun sa kabilang bahay. May bahay kasi dito sa baba eh. Ay, umambon na guys. Uwi na kami. Garbisan. Garbisan. Taray. Ang ngarid. Mabit tayo. Agtudong. Naman ka na tayo. Ang pinto. Tayo ko na nagtudong. Kasi kikitak to tayo. Ay. Kasi po. Takbo. Bain na guys. Ulan na. Nahingal ako guys. Muntik nang mambo na ng baby ko.
Malakas yung ambon. Bye na, bye. Bye.